Bismillah guys, may gagawin tayo. Land Cruiser. Itong fender. Saka yung bumper. Ayan. So, re-repair natin. Initan lang. Ayan, paklasin natin yung fender. Ito, re-repair lang to. Bumper. So, itong ano, lagyan na. Dapat clip set tayo. Ito. Sa baba. Sana yung tornilyo? Meron pa? Sana yung kuwan? Tanggal na. Hindi kasi ito, pumasok. Ayan. Sige. Ayan. Yan lang naman tatanggal natin sa kabila, hindi na. أنا أنت كلام ترى المرة الأولى تزعل أي وانا طنش كويس كلام وانا ده هذه بيصور الساعة صدر Basag na yan. Yan, sa ilalim na lang. Pumasok lang ano yan. Ito lang naman ang mga kuwan. So, yan. Ito pala oh. Pumasok. Tanggalin natin printer niyan. Ingot eh. Ayan o. Pumasok. Ito hilahin na lang natin. Tanggalin na ba ang fender? Tanggal ang fender ito. Ito rin natin ito. Ito hilahin mo lang. Gas. Kuwan. Ha? Si
Dalawa, dalawa, dalawa. Dalawa, dalawa. Ilaw. Isama mo na, isama mo na. Ano? Ano? Kamusta nyo, no? Pagkuhan mo, pag-post mo. Tumihan mo.
Ha? Ano? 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 Kumanong gigil na. Ha? Kumanong gigil na. Kumanong. Meron pa? Meron. Dito no? Ito pala oh. Ito lang yan. Pagul lang. Ha? Ano sulit to? Kumanong gigil na. Buwan mo. Para bakit yung buwan? Ganito.
Ito na ba yan? Ano? Eksakto? Kaya na to, pag yan nakakapit na ng gusto. Kaya na? Ay! Paluin mo yun ha. Paluin mo yan. Paluin mo. Sige, paluin mo magbigay. Baka magbigay. Sige, tulas. Ha? Tulas na rin. Hindi na, huwag mo lang bulungan. Sige, saan kaya yun? Ha? Ganito ka na lang naipit. Ganon? Sayang. Kung mabitaw. Hindi daw? Kulit na lang yan. Iyan, habang pa-infect doon eh. What? Tas mo. Sige. Ha? Tas mo. Ah, sige na, titigan mo yan o. Titigan mo na yan o. Titigan mo na. Titigan mo na yan o. Ito. Kunti pa. Higpit mo to. Inshallah. Jadi sistem. Alam. Hawa-hawa. Huwag lang halog yan. Mali, pagkira. Yung kiruan. Yung kiruan. Ano, mabigat? Ito no, tanggalin mo. Anong posisyon to? Nakaganon mo siguro yan. Nakaganon mo. Ito. Tanggal na yan. Ayos na. Tignan mo ato muna doon. Ito, ayos na ba to? Ayos na ba? Tignan mo ato. Ayos na tayo, gano'n na tayo posisyon eh. Ay, mali. Hindi mo sa akin magtinyo no? Magtinyo malaki. Ilalabas ko, nakagat mo na naman. Ayos na?
ang ba ito? Ha? Ay! Mayroon pa pala. Ito na pala, no? Ano? Ano pa pala eh? Ano natin? Ito na, no? Ha? Para matawid sa bago mo i-posisyon ko. Bago mo i-posisyon ng Tuwid na? Tuwid na? Tingnan mo sa ilalim. Ano ba sa ilalim? Kabila. Dito sa kabila. Oh. No. Ayan ito. Maganda nga ito. Dito. Ano eh? Ha? Sige, ano ba? Ano ba ba dito? Ito? Ito po yung kinuha namin kanina. Pinanggalan mo lang pa. Ito. Nakadiretso lang kanina. Ito pa pag ano. Kasi kasama ko sa pinder eh. Dalawa na to. Okay. Diretso mo lang na ganyan. Diretso mo. Sige, makikita mo nila. Saan? Saan? Dalawa na yan. Yan o, ganyan ang alignment yan. Ano? Ayos na? Hindi, ibig sabihin, alam mo pupunta saan? Tanggal ako? Pumasok ka agad? Hindi yan.
lang naman yun. Mga malapit na yan. Yan, ayusin mo ang direksyon mo. Yan, malapit natin na yan. Pero may kasi yun. Tapos hindi pa lang. Matibay yan pag yan na hindi na. Ang lambot na yan, no? Yung ano ba? Ilan ba si Mamo? Ha? Mamo? Ito mo. Iupan mo na. Ito mo na. Try natin. Sige. Ito pa natin. Tuloy mo na. Ito mo. Diba? Tumaas. Kamu itu kan dulu. Itu para ini.
Ayan, nagabit na natin yung fender. Para yung gap niya sa front door to fender. Kasi ito yung may tama. Ayan. Tapos yung bumper, bukas na nakakabit kasi wala pa yung plastic na nakakabit dito. Ito yung bumper na repair natin. So bukas kakabit na lang. Ha? Dumating na yung plastic o yung pinagkakabitan ng bumper. So ngayon kakabit na natin yung bumper para ma-pictura na to. Ito mamasilya na lang. Ito yung bumper kabit natin. Ayan, nakikabit na natin. So ito nilagyan lang natin tornilyo kasi ito basag na. O, yung holder niya dito wala na rin. So ito nilagyan na natin ng tornilyo. Pero okay na. Ito yung may tangga. Ayan, na-repair na. So yan na lang. So ayan, tapos na to. Ito yung Land Cruiser. Ayan. So yun lang, maraming salamat. Bye bye.